Sa video na to, pinag-usapan natin kung paano mag-stream mula sa OBS papunta sa Facebook. Your team destroyed the turret. An ally has been slain. An enemy has been slain. Dito naman, pinag-usapan natin kung paano mag-stream mula sa OBS papunta sa YouTube. Our turret has been destroyed. An enemy has been At ngayon, sa huling video na to sa budget live streaming series natin, pag-uusapan natin kung paano mag-stream ng sabay sa Facebook at YouTube. So without further ado, let's get right to it. victory. What's up everyone? It's Prab. Gaya ng nabanggit ko kanina, mag-stream tayo ng sabay sa multiple platforms. Para magawa natin yon, pumunta tayo sa github.com at i-download natin ang Multiple RTMP Outputs plugin. Huwag kayong mag-alala, ilalagay ko sa description box below ang download link. Pagdating sa GitHub, click natin itong Go to Download dito sa upper right. Pagkatapos i-download natin itong zip file, i-unzip at i-install. Sundin lang ang prompts. Nga pala, pag Windows lang to ha. Pagkatapos, i-launch na natin ang OBS at may mapapansin kayong bagong dock dito sa may left side ng platform na may pangalang Multiple Output. Kung hindi nyo to makita, i-click natin itong View, tapos Docs, tapos Multiple Output. Pagkatapos, ayusin na natin ang settings para sa Facebook at para sa YouTube. Kung pinanood nyo ang video natin tungkol sa streaming at recording settings, hindi ito magiging problema sa inyo. Click na natin itong settings sa lower right. Pagkatapos, sa service, click natin itong drop-down arrow at piliin natin ang Facebook Live. Para sa stream key, siguraduhin nakalogin kayo sa Facebook at doon kuhanin natin ang key. Click na natin itong Get Stream Key at dadalhin tayo sa Facebook. Kapag nasa Facebook na, i-copy na natin itong stream key at bumalik tayo sa OBS. I-paste natin ang nakopy natin dito sa box na to at i-click ang OK. Pagka-close ng window, pwede na natin i-click ang Start Streaming. At kapag nakita na natin itong green square, ibig sabihin nagbo-broadcast na tayo sa Facebook. Para ma-check, bumalik tayo sa Facebook. At makikita natin dito sa lower right ang interface natin mula sa OBS. Ngayon, bumalik tayo sa OBS at i-setup naman natin ang sa YouTube. Dito sa Multiple Output Dock, click natin ang Add New Target. Sa pop-up window, palitan natin ang pangalan. Nakakalito kasi kung new target lang. In this example, gawin nating YouTube ang name nito. Pagkatapos nito, kailangan na lang natin ang RTMP server at stream key. Para makuha to, punta tayo sa YouTube channel natin, siguraduhin nasa YouTube Creator Studio tayo, at mula sa dashboard, i-click natin itong Go Live button sa may upper right. Pansinin na dito sa may left side ay mayroong stream URL. Click natin itong copy sa may dulo niya at i-paste natin ang value sa OBS. Pagkatapos ay balik tayo sa YouTube, i-copy natin itong stream key at i-paste natin ulit pabalik sa OBS. Ngayon, tignan natin itong window sa may ibaba, itong video settings. Kapag iniwan natin siya sa Get from OBS, ang gagawin niya ay kukunin niya ang video na encoded na sa Facebook at i-re-stream niya lang ito sa YouTube. Ibig sabihin, madodoble ang kinakailangang upload requirement pero walang additional encoding load sa computer nyo. Useful itong settings na ito kung hindi masyadong high-end ang computer na gamit natin at hindi niya kaya o sa tingin natin hindi niya kaya ang additional load. Ang downside nito ay kung ano ang settings natin sa live stream sa Facebook ay siya ring settings ng live stream sa YouTube. Ibig sabihin, ang max na 720p live stream sa Facebook ay siya ring magiging 720p live stream sa YouTube. Kaya, kung gusto nyo na maging mas maganda ang dating ng stream natin sa YouTube, aba, iibahin natin itong settings.
Kaya i-click natin itong drop-down dito sa encoder at piliin natin itong H.264. Gawin nating 1080p itong resolution at i-adjust ang bitrate at keyframe. Ulitin ko lang ha, i-check natin sa previous videos kung bakit ganito ang values na nilagay ko. Pagkatapos natin, i-click na natin ang OK. Kung kaya, magiging magkaiba ang streaming settings natin para sa magkaibang platform. Pero, take note ha, dahil sabay tayong nag-encode para sa dalawang platform, magiging mabigat ito para sa mga system natin. At isa pa, magiging doble rin ang bitrate consumption nito. Kaya siguraduhin sapat ang upload speed ng service provider natin. Balik tayo sa Facebook at mag-live na tayo. Lagyan ng title at description at i-click ang Go Live. Kapag nakita na natin itong may live dito sa preview window sa lower right, ibig sabihin live na tayo sa Facebook at palakihin na natin itong window. Tapos balik tayo ulit sa OBS at i-click na natin itong Start dito sa Multiple Output window. Makikita natin na sasabihin niya ang connecting at pagkatapos ay broadcasting. Punta na tayo sa YouTube. And bingo! Makikita natin dito sa preview window niya sa upper left, may nakasulat na live. Silip tayo sa kabilang window sa Facebook at may nakasulat ding live. Congratulations! Nagla-livestream na tayo ng sabay sa multiple platforms at magkaiba pa ang resolution. And with that, I hope this video was able to help you. I will see you again in the next video. Till then, stay tuned, don't forget to like and subscribe, and take care.